pangamba. Halos pagkatahirap na ako sa pag-aalala. Sa araw-araw, ikaw ang gusto kong matanaw. Sa bawat pagbigas na namin, di parating ikaw. Ngunit hindi ko inakala na kulang pa pala. Sa dami na sinakripisyo ko'y nagbago ka pa. Bakit ba? Kulang ba? Di ba bago pa? Iinulit kong lahat. Panahon ko pero anong gagawin? Di mo inapansin. Etong damdamin aking paglalambing. Nakita ay makilala ako. Di mapakali mga ngiti mo sa akin. Wala akong masabi. Ako'y nahihiya. At musikal ko makabot. Di makalakad. Mga tuhod ko ay nangaroon sa katulog. Mukha mo ang nakikita hanggang pag-isip sa uparang inikisip ka na. Eh bakit ganun? Wala namang pag-asa na magkasama ka. Pero pangarap na lang ba? Nais ko malaman mo lagi kitang hinaharap sa isip at puso ko. Lagi ka kapulog ka pa at sika na parang akong nasa ulang pamilya. How I wish kasama ka sa alabaang di ko matanggap. Ayoko ng ganito. Dinilag mo pa rin ang ginagawa ko. Hanggang kailan ba talaga may pag-asa pa ba? Tanong ko sa sarili ko, kulang na kulang pa ba? Kulang ba? Di ba bago pa? Iinulit kong lahat. Panahon ko pero anong gagawin? Di mo inapansin. Etong damdamin aking paglalambing. Diyan ko na talaga napakahirap na maging. Mga ginagawa ko di mo lubos na romansin. Magising sa umaga, tanghalian ng gabi. Pinagsisimi ang bita pero wala ang silbi. Sinabi mo pa sa'kin na ikaw lamang at ako. Ngunit nagbago ka at pinagbalik mo ako. Nangihinayang ako sa mga nangyari sa'kin. Ganun na lang ba ang lahat? Parang ayokong isipin. Di ko kaya tanggapin at sa isip ko'y di mawarin. Sa puso at pagmamahal mo din ako siya may-ari. Itagat din naman ang ating mga pinagsaluhan. Problema ba't dinadaig ako o siya pumasa? Tinupasa mo man lang ba kahit nakakaupo?